Pila niya ikinay. Kabalo. Okay, good morning mga kadiskarte dyan. So, update tayo sa baha. So, ayun, bumababa na yung tubig. Nakikita lang ibang palay dito. So, maganda yung ngayon, ulan. Pero medyo makulimlim. Minsan umulan-ulan pero hindi na masyadong malakas. So, maganda na yung panahon ngayon. Thank you Lord. At hindi na umulan. So yan guys. Ang siraw tilay palog. May screen. Tagal sa nalot kumon. Paano wala siraan? Ay lasi kay dakal amoy na ala to dakal. Ay kas ko dakal. So, makibwal ira, makibwal. Kaya makadiskarte. No timbak na no mga diskarte ni. Okay guys. Tingnan natin no the curve. Sana the curve. The curve. The curve guys. Oh, bulat. Nah guys nih. Thank you Lord, thank you Lord. Okay, shout out to Sari, madiskartid Pangasinan. Shout out kan Maxil Fernandez, shout out alamat si Kaaro. Aray tulo pang bye-bye, shout out si kayo. Walay almusal tila tan ugto pando musaya. Unahan niya palog. May sagyay. Unahan niya palog. Ito ah. Muli na ito. Oh. Okay. Okay. Oh. Ah. Okay mga kadiskarte. Yalis tayo. Okay guys, may tambal isoblay tayo mga kadiskarte.
shout out tropang baybay, si Mar Doroteo, Roel Chongson. Shout out si kayo, aray tropang baybay, aray team ko Interbarangay, shout out si kayo. Maxil Di Fernandez, shout out sa iyo. Insoy De La Cruz, ay Fernandez, shout out din sa iyo. Siya may huli to. Nabat natin. Aba, ang gapin na ito natin. Ang gapin na ito natin. Yayalis Abag, alabyan. Natin ang gapo. Shoutout sa ari taga Pangasinan namin at taga Pangasinan. Shoutout si kayo, ari adulap. Panang si Diyos imatapo mo lah. Okay. Bagamat laban di rumah. Shoutout sa aray taga Pangasinan, Intirong Pangasinan, shoutout si kayo. Kaya tira mo alog. Naman diskarte tayo sira. Lagi. Mandipon tayo sira ta. No, tiyago ang gapi sira tayo, mandaing tayo. At ang so diskarte Pangasinan. Lima diskarte Bilay. Shoutout mo tad Rolly De La Cruz. Yawalag Canada. Shoutout si Caro. Ingat kayo dito nari pamilyam. Bangun selamat. Ay bangos. Bangos. Palinan ta paano mala makali dakol. Shoutout sa aray walitabal. Aray na bro si bangos. Salamat sa kaya katulog kayo. Kinyo kapuayo. Aratan. Okay. Ini bangus lalamat. Bangus. Bangus. Bangos.
Diskarte guys, dato sana lang tayo. Kakadiskarte, nakahuli tayo ng ano, 8 bangos. Excuse me. So 8 bangos, tapos ito kalahating timbang ano, tilapia. May huli akong malaki oh. Tingnan nyo guys. Ito. Laki. Oh. Laki oh. So ayan. Meron na tayong ano. So ayan mga kadiskarte. Nakadiskarte na tayo ng pang-ulam. Almusal, tanghalian, hapunan. Tapos mamaya ang tanghali, titingnan ulit natin yan. Pero mamimigay din tayo ng isda sa mga kapitbahay para mayroon din silang ulam. Yung mga walang lambat. So ayan, shoutout sa mga walang lambat. O kayo mag-alala, bibigyan ko kayo ng ulam. So ayan, maganda na yung sikat ng araw. Yan o, wala nang ulan. Thank you Lord. At wala na ding ulan. Huhupa na yung baha dito sa amin mga kabayan. So ayan, mamaya uli. So abangan nyo. Pila niya ikinay. Kabalo. Diskarte. So yung nahuli natin, pamimigay na lang natin kasi yung naglilinis sa bahay, masakit na raw yung kamay, mahapdi na sa dami ng nililinisan simula 3 araw na yung nililinisan. So bibigay na lang natin tong isda. So ito ibibigay na lang natin sa ano, sa kapatid ko doon sa may kabilang baryo. Ayaw na nilang linisan dahil mahapdi na daw yung kamay oh, ang dami oh. So ipamimigay na lang natin tong huli kasi mamaya makakahuli na naman tayo. So ayan mga diskarte. Ibibigay na natin to lahat para meron silang pang ulam. Okay?